Radyo Piradpas. Radyoman, come in. Live mong napapakinggan Radyoman, sa live Luzon, dito. Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan yan. na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris, bigapon kita diri. Sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang tanghali mga kasama. At 19 na po ngayon ng Disyembre, araw ng Biyernes taong 2025. Kasama niyo na po si Radyoman Drew San Fernando. At ako po si Radyoman Angel Garcia. At narito na ang ulo ng mga maiinit na balita. Christmas Exodus. Simula na ngayong araw. Paglobo pa ng mga pasahero sa PITX, mga pantalan at airport, inaasahan simula ngayong araw. Philippine Coast Guard, isa sa ilalim sa heightened alert status. Sa heightened alert status po tayo simula po December 20. Yan po ay bukas hanggang January 4. Malalim ang investigasyon sa pagkamatay ni dating DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Hiniling ng ICI ang gulong foul play, isa sa tututukan. Presidente at Managing Officer ng St. Timothy Construction, sinilbihan na rin ang arrest warrant kaugnay sa umano'y 96.5 million pesos ghost project sa Davao Occidental. Leyte 4th District Representative Richard Gomez balak ireklamo sa House Ethics Committee dahil sa pananakit sa presidente ng Philippine Fencing Association. Higit pisong tapyas sa presyo sa produktong petrolyo, pamasko ng mga oil companies sa susunod na linggo. Sa Narvacan, Ilocos Sur, senior citizen patay ng mabangga ng motorcycle rider na nagvi-video habang nagmamaneho. Rider patay din sa aksidente. Para naman sa RMN IFM Christmas sa Pinas, Candy Wonderland at ilan pang atraksyon dinadagsa ngayon sa Iligan City. At sa ating balitang showbiz, pagsisimula ng 51st Metro Manila Film Festival Parade of Stars, inaantabayanan na. RMN Network News. At para sa detalye ng mga maiinit na balita, umpisa na ng holiday exodus ngayong araw, ang huling araw ng pasok ng maraming mga manggagawa. Sa panayam ng DZXL News, sinabi ni Jason Salvador, ang Corporate Affairs Head ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, inaasahan nila na mas lolobo pa ang bilang ng mga biyahero, lalo yung mga uuwi ng probinsya ngayong Kapaskuhan. Sa datos ng PITX, umabot na mahigit 36,000 ang bilang ng pasahero na gumamit ng terminal hanggang kagabi. Pero ang peak nito talaga sa tingin natin is on December 23. Historically, yan yung pinakamataas lagi nating nakikita lang bilang ng mga pasero. And then, ang maganda lang, dahil nga medyo mahaba yung bakasyon ngayon, sa tingin natin, hindi naman sila magsasabay-sabay. Kahit papano, baka mas spread out yung ating mga pasero. At least sa ganon, di tayo mabilaukan at di sila mahirapan. Tiniyak din ni Salvador na kasado na ang seguridad sa terminal upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Gumagamit na rin ang siyentipikong pamamaraan ng pamunuan ng PITX para sa mas maayos na pagsakay at pagbiyahe. Pinag-aaralan natin mabuti yung traffic flow para sa ganon hindi mabarang dito yung ating mga kababayan. Kailangan scientific yung approach natin sa ingress and egress upang sa ganon mabilis ang pagpasok at paglabas ng mga kababayan natin para mas ma-accommodate yung bilang ng mga pasahero. In the last few years kasi nadagdagan na talaga yung mga rota natin, hindi lang papuntang south, kasi pati north meron na tayo. At the same time, dahil nga very convenient dito, lalo na tinayo yung LRT station natin na nakadikit mismo sa sa PITX. Mas marami na pumipili na dito sumakay patungo sa kanilang mga probinsya.
Inulit din ni Salvador ang paalala sa mga biyahero na wag nang magdala ng maraming gamit at mga ipinagbabawal upang hindi maantala ang kanilang biyahe. RMN Network News. Mga kasama, epektibo bukas, December 20, ipapatupad na ng Philippine Coast Guard ang nationwide Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2025. Sa panayam ng DSXL RMN Manila, sinabi ni PCG spokesperson Captain Noemi Cayabyab, simula bukas ay ilalagay na sa heightened alert status ang lahat ng Coast Guard district stations at substations sa buong bansa, partikular sa mga pantalan na inaasahang dadagsain ng mga biyahero. Ayon kay Cayabyab, nasa 15,000 mga personnel ang kanilang ide-deploy sa lahat ng operation unit upang masiguro ang kaligtasan ng mga biyahero. Inaasahan ngayong taon ng PCG ang higit sa 5 milyon na mga pasahero na gagamit ng mga pantalan. Dahil dito, mahigpit ang pakikipag-ugnayan ng PCG sa Department of Transportation, Philippine Ports Authority at Maritime Industry Authority upang higit pang paigtingin ang pagbabantay sa seguridad. Binigyan din pa ni Cayabyab na hindi papayagang bumiyahe ang mga overloaded na mga barko habang pinaalalahanan ng mga pasahero na huwag magdala na may pinagbabawal na bagay upang hindi maabala. Naka-heightened alert status po tayo simula po December 20. Yan po ay bukas hanggang January 4. So ang gagawin lang po natin is magdadagdag lang po tayo ng tauhan and we will be intensifying more yung ating layered security po. At yan naman po, ang pagdating naman po sa mga excess passenger, definitely we will not allow po talaga yan. Kasi for example, sa mga motorboats, yung bilang po ng life jacket ay tugma lang po sa authorized na pasahero na sasakay po sa ating mga sasakyang pandagat. So definitely we will not allow po. Bukod sa mga pantalan, nakatutok din ng Coast Guard sa mga pangunahing tourist destination dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga magbabakasyon. RMN Network News. Sa patuloy pa rin mga balita, mga provincial buses papayagang dumaan sa EDSA sa December 20 kasunod ng inaasahang pagdagsa ng mga pasaherong magsisiuwian sa mga probinsya ngayong Kapaskuhan. Kasama mo sa balita si Radyoman Lestor Aler. RMN Live Report. Pansamantalang papayagan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang mga provincial bus na makadaan sa EDSA simula December 20. Bunsod ito ng inaasahang mataas na bilang ng mga pasaherong pauwi ng kani-kanilang mga probinsya ngayong Kapaskuhan. Ayon sa MMDA, papayagan simula December 20 ang pagdaan ng mga provincial buses mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Simula December 24 hanggang January 2, 2026 naman ay papayagang dumaan ang mga ito buong araw. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes na isa ito sa kanilang mitigating measures upang mas mapabilis ang turnaround time at tuloy-tuloy na pagbiyahe ng mga ito sa kayang kanilang mga pasahero. Kaugnay nito, ang mga provincial buses mula sa norte ay maaaring huminto sa mga terminals sa Cubao, Quezon City, habang ang mga galing south naman ay sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak, RMN. RMN Network News. Listahan ng mga bawal na paputok sa Albay ngayong Kapaskuhan, inilabas ng PNP. Ang kasama natin sa balitang yan mula sa RMN Legazpi, si Radyoman Leo Barceliano. RMN Live Report. Inilabas na ni Albay Police Provincial Director Police Colonel Noel Donato Nunez ang listahan ng mga paputok na bawal ibenta sa mga tindahan ng paputok sa lalawigan ng Albay. Ang mga ito ay ang Watusi, Lolo, Thunder, Puga, Lapla, Piccolo, Goodbye Philippines, Giant Bawang, Goodbye Diliba, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Large Size Judas, Belt, Super Lolo, at ang Five Star, Papa, Goodbye Badi, Atomic Triangle, Mother Rockets, Bin Laden, Tawaki, at Super Yolanda. Pero Colombia, Goodbye Kismusa, Kipong. Samantala, binigyan na ng mga marching order ang 18 hepe ng pulisya sa Albay na magsagawa ng actual inspection, monitoring, at pag mayroong nagtinda, kumpiskahin at para maiwasan ang mga bata na maputukan at walang maging biktima nito. Dapat agad ay patukan ang zero possibility ngayong lalapit na Kapaskuhan. Kasama mo sa araw ng Lugas Albay Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barceliano, Tata RMN. RMN Network News. Samantala, umaabot na ng 150,000 ang daily average na pasahero sa Ninoy Aquino International Airport nang magsimula ang holiday rush. Kasama na rito ang inbound at outbound passengers sa domestic at international flights.
flights. Sa panayam ng DZXL RMN Manila kay Manila International Airport General Manager Eric Ines, sinabi nito na maaaring tumaas pa ang bilang sa mga susunod na araw. Ipinagmalaki naman ni GM Ines na mabilis na ang proseso sa paliparan sa tulong ng mga bagong kagamitan. Although naikabit na yung ibang mga electronic gates, yung mga self-service na kiosk, meron pa rin hindi natin maalis kasi nag-peak. At saka isa pa, kasabay ng mga ginagawang improvements ng NLIC dahil pinaghahandaan din natin, hindi lang itong Christmas season. In a few weeks from now, tayo na ang host ng ASEAN 2026. Kaya may ginagawa, kaya yun nakakabagal din yun. Sa madaling sabi, tuloy-tuloy ang improvement, tuloy-tuloy din naman ang biyahe, walang stop na normal, pero of course, hindi natin maiwasan na meron pa rin na nagkakaroon tayo ng pila. Samantala, ibinida pa ni GM Ines ang self-kiosk sa pagpasok sa immigration na nakatutulong para mapabilis ang proseso sa pagbiyahe. Kapag nag-check-in ka, self-service yun. Pag pinakita mo, nakunan ka ng litrato. So, hindi ka makakapasok sa immigration kapag hindi ka nakunan ng litrato. Kaya kapag late ka sa flight mo, hindi ka na makakapasok. Ang suggestion ko, although maraming tayong bagong dinakidabit, dahil sa traffic naman outside the airport, yung pagpunta dito, kung kailangan bigyan natin ng konting tinatawag na lead time, no? Hindi namin makontrol yung traffic coming to the airport. Yung magaling sa ibang sa north o sa south, yung traffic doon na hindi namin makontrol. So suggestion ko, balik pa rin natin yung oras na yun. Yan po ang tinig ni Manila International Airport General Manager Eric Ines sa panayam ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Samantala, may bentahe ang ipapatupad na fixed pick-up rate hindi lamang sa mga pasahero kung hindi sa mga driver din ng mga Transport Network Vehicle Service. Ang bagong singilin sa mga sumasakay sa mga TNVS ay ipapatupad simula po bukas, December 20 at magtatagal hanggang sa January 4, 2026. Sa panayam ng DZXL News kay Attorney Ariel Linton, ang presidente ng Lawyers for Commuter Safety and Protection, aalamin nila kung magiging epektibo ito. Ito paborito sa mga pasahero kasi yung surge ay make-up na. No? Pero ngayon, ito gusto lang pambawi naman na okay, na uunawaan natin yung mga driver na para mag-pick up ng pasahero, kailangan puntahan at least pambawi sa church cup. But again, ang sabi ng LTFRB hanggang January 4 to kasi. Pero siyempre, kailangan din natin magkaroon ng safeguard dyan. Base sa inilabas sa kautusan ng LTFRB, papayagan ng TNVS na maningil mula po sa oras ng pagtanggap ng booking hanggang sa pagdating sa pick-up location. Pero limitado lamang ito sa 5 kilometrong radius at mag-iibang singil depende sa uri ng sasakyan. RMN Network News. Sa ibang balita, mga kasama, malalimang investigasyon sa pagkamatay ni dating DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral, hiniling ng ICI. Kasama mo sa balita si Radyoman Eman Mortega. RMN Live Report. Inihayagan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na nais nilang malaman ang tunay na sanhi ng pagkamatay ni dating Department of Public Works and Highways o DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Matatanda na si Cabral ay kabilang sa mga DPWH officials na nasangkot umano sa Manumalyang Flood Control Project. Ayon kay ICI Executive Director at spokesperson Atty. Brian Saka, dapat maimbestigahan ang pangyayari para matiyak na walang foul play na nangyari. Dagdag pa ni Atty. Saka, kapag lumabas sa resulta ng investigasyon ng mga otoridad na may foul play, posibleng konektado ang mga responsable sa nasabing anomalya. Hiniling din ng ICI sa mga pulis na agad ipreserba ang lahat ng dokumento, gadgets at computers ni Cabral para sa posibleng digital forensic examination. Anya, bilang dating Undersecretary for Planning ay walang dudang may nalalaman siyang mahalagang impormasyon hingil nga sa flood control scam. Kasabay nito, nakikiramay ang ICI sa mga naulilang pamilya, kaibigan at mahal sa buhay ni dating Undersecretary Cabral. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Eman Mortega, Tatak RMN. RMN Network News. Seryosong mga tanong kaugnay sa flood control scandal na buo sa pagpanaw ni dating Undersecretary Cabral. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Grace Mariano. RMN Live Report.
Nagpahayag ng pakikiramay si Akbayan Party List Representative Percy Sendanya sa pamilya ng yumaong si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral. Ayon kay Sendanya, maraming mga seryosong tanong ang nabuo ngayon sa biglaang pagpanaw ni Cabral na isa sa pangunahing personalidad sa flood control investigations. Pangunahing mga tanong ni Sendanya kung sino ang makikinabang sa pagkawala ni Cabral at kung kasama na ba nitong malilibing ang katotohanan. Interesado rin si Sendanya na malaman kung si Cabral na ba ang gagawing fall guy sa napakalaking corruption scandal ngayon sa bansa. Bunsod nito'y nakikiisa si Sendanya sa agarang pag-secure sa panawagan para sa agarang pag-secure o pag-iingat sa lahat ng mahalagang digital records ni Cabral alang-alang sa integridad at pagpapatuloy ng mga investigasyon. Pinapatiyak din ni Sendanya sa gobyerno ang kaligtasan ng lahat ng mga testigo, sospek at mga pinaghihinalaang individual. Gate pa ni Sendanya, dapat maibalik sa kaban ng bayan ang lahat ng mapapatunayang ill-gotten wealth. Kasama mo sa DCXL, RMN Manila, Radyo Mad Grace Mariano, Tatak, RMN. RMN Network News. Ang Malacanang naman nakikiramay sa pagkamatay ni former DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Kasama mo sa balita si Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Report. Nakikiramay ang Malacanang sa pamilya ng dating Department of Public Works and Highways Undersecretary na si Catalina Cabral na nasawi matapos mahulog sa bangin sa Cannon Road sa Tuba, Benguet kagabi. Si Cabral ay tinuturing na isa sa mga posibleng key witness sa umano'y katiwalian sa mga flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ikinalulungkot ng palasyo ang sinapit ni Cabral at iginiit na iginagalang nila ang pribadong buhay at pagdadalamhati ng kanyang pamilya. Nilinaw rin ng Malacanang na walang kinaharap na kaso si Cabral sa kasalukuyan. Nagalang po natin muna, pansamantala, ang pribadong buhay at ang pamilya po na ni Yusek Cabral. Sa ngayon, wala pong pinag-uutos ang Pangulo at muli, walang kaso. At kung meron man pag-iimbis ng gagawin, bahala na po. Nasa kamay na po ito ng mga investigating bodies. Samantala, sinabi ng palasyo na hindi kailangan ng direktang utos mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para magsagawa ng investigasyon sa insidente dahil mandato na ito ng Philippine National Police, National Bureau of Investigation, Criminal Investigation and Detection Group at Scene of the Crime Operatives. Ayon pa sa palasyo, nasa mga investigating bodies na ang pagtutok sa kaso habang prioridad ng Malacanang sa ngayon ay ang pakikiramay sa mga naiwang mahal sa buhay ni Cabral. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak, RMN. RMN Network News. May kasama, sinilbihan na rin na arrest warrant ang Pasig Police ang presidente at otorisadong managing officer ng St. Timothy Construction na si Roma Rimando. Ito'y para sa kinakarap ng kasong malversation of public funds at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, kaugnay sa umunay 96.5 at 323 million pesos na ghost project sa Davao Occidental. Agad na sumailalim sa medical examination si Rimando at booking process sa dinala sa Pasig City Police Station. Mananatili naman ito sa temporary jail ng Pasig CPS habang inihintay ang commitment order sa Cebu. Una nang sinabi ng Pasig CPS Chief na si Police Colonel Hendrix Maldan na nagboluntaryong sumuko itong si Rimando nitong December 8 kasama ang kanyang abogado na si Attorney Cornelio Samaniego III. RMN Network News. Kaugnay pa rin ang balitang yan, humarap ngayong umaga mag-asawang Sara at Curly Discaya sa tanggapan ng Department of Justice. Kaugnay ito ng preliminary investigation sa 7.1 billion pesos na tax evasion case na isinampa ng Bureau of Internal Revenue. Unang dumating sa DOJ si Sara kasama mga tauhan ng NBI matapos siyang arestuhin kagabi dahil sa kasong malversation sa 96.5 million pesos ghost project sa Davao Occidental. Habang dinala naman si Curly ng Senate Sergeant at Arms. Si Curly ay kasalukuyang nakakulong ngayon sa Senado matapos siyang makontempt ng Senate Blue Ribbon Committee dahil sa umunoy pagsisinungaling sa pagdinig ng maanumalyang flood control projects noong Setyembre. Pagmamayari ng mag-asawang Discaya ang ilan sa mga kumpanya na isa sa 15 kontraktor ng maanumalyang flood control projects. RMN Network News. BICAM Committee, tiwalang walang i-veto si Pangulong Marcos sa 2026 national budget. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Batang. RMN Live Report.
Malaki ang tiwala ng mga miyembro ng Bicameral Conference Committee na walang ibibito si Pangulong Bongbong Marcos sa 2026 national budget. Ayon kay BICAM Chairman Senator Sherwin Gatchalian, bago aprubahan sa BICAM ang 6.793 trilyon na pambansang pondo ay tiniyak nila na hindi magkakaroon ng puwang ang national budget sa mga ghost at overpriced na proyekto. Bukod dito, naglagay din sila ng sapat na safeguards laban sa mga posibleng mananamantala sa budget. Siniguro naman ni BICAM Co-Chair Congresswoman Mika Swansing na may koordinasyon sa DBM ang kanilang ginawang pagtatapyas o pagdaragdag ng pondo sa BICAM. Oh, I'm confident walang mabivito. Well, I'm very confident. Kami rin, because as Senwin was saying, throughout the whole process, very, very close coordination between us and the executives. So it's very difficult, but first time to in history. So I'm sure mag-a-adjust kami in the next few years, making sure that it's smoother at mas kumbaga mas maayos na yung preparation. Ang napansin din namin ni Senwin, we were extra cautious about making sure that if ever there are items we miss out, talagang ipapasok namin, di ba, Senwin? Matatandaang sa budget ngayong 2025 ay maraming nabito si Pangulong Marcos dahil sa dami ng binago at isiningit sa pambansang pondo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Conde Batak, Tatak, RMN. Network News. Mga balitang dapat pang abangan, higit pisong tapyas presyo sa produktong petrolyo pamasko ng mga oil companies sa susunod na linggo. At sa Narvacan, Ilocos Sur, senior citizen patay ng mabangga ng motorcycle rider na nagvi-video habang nagmamaneho. Rider patay din sa aksidente. May bundag Pilipinas. Ito po 2 foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Angel Garcia. Magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-usapan tungkol sa West Philippine Sea. Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy pag nabuhay. Paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin ang nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa punos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, taga-bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poslao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Marabeles, Bataan. O si Leonido Moralde sa Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabugawin ako Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Fry Program. Sabay-sabay nating damhin ang init ng pagsasama-sama, ang liwanag ng pag-asa, at ang kilig na hatid ng pagmamahal.
Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN, maligayang Pasko mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN Network News. Sa pagpapatuloy ng ating balita, Regional Director ng DAR Region 12 ibabahagi ang mahalagang papel sa pagpapatupad ng reformang agraryo at serbisyo sa mga benepisyaryo. Ang report kasama si Radyoman Elmar Acol. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. At ngayon, ating makakasama po ang Regional Director ng Department of Agrarian Reform, Region 12. Siya po ang Regional Director Marian Lauban Baunto. Magandang araw po sa inyo, Director, at welcome po sa RMN Network News. Magandang araw sa iyo at sa lahat na nakikinig at nanonood sa atin. Thank you for this opportunity to share what the Regional Director really does beyond the title and beyond the office. Kasi sa totoo lang, ang trabaho namin mga taga-DAR is not just about land, but it's all about people also. Mga pamilyang umaasa sa reformang agraryo para sa mas maayos at mas maunlad na buhay. Director, curious lamang po kami dahil sa madalas kasi naming naririnig, lalo yung mga tao din, ang tinatawag na Regional Director, parang napakalaking posisyon po ito. Pwede niyo po bang ibahagi sa amin kung ano nga ba ang talaga, ang saklaw ng trabaho ng isang Regional Director na kagaya niyo po ninyo, ma'am? True ka dyan, Oo, parang gano'n namang impression minsan Pero honestly, ang trabaho ng RD is really about coordination and compassion. We make sure that all our programs from land distribution to support services as well as the delivery of agrarian justice are properly implemented sa buong rehiyon. Kasama na dyan yung mga pagmamonitor sa mga provincial at municipal offices dito sa Region 12. Pagsusupervise ng mga projects at pagtiyak na yung mga beneficiaries talaga ang nakikinabang. Pero hindi lang ito hindi lang ito tungkol sa mga papeles. Kailangan mo rin minsan maramdaman kung ano ang pinagdadaanan ng mga tao sa field. Kapag nakakausap mo yung mga magsasaka na matagal na naghihintay ng titulo, yung mga arbo na nagsisimula palang bumuo ng negosyo, doon mo marirealize na sa bawat dokumentong pinipirmahan mo ay may totoong kwento sa likod na. I see. Ibig sabihin, hindi lang ito leadership sa opisina, ma'am, kundi leadership on the ground. Nakikisalamuha at nakikinig sa mga tao. Ano po, madam? Exactly. Kasi para sa akin, effective leadership is not about giving orders. It's about building trust. Kaya mahalaga na bumaba tayo sa mga probinsya. We talk to our ARDs, we see firsthand kung paano nakakaapekto sa kanila ang mga programa. When they see the DAR is present, that their government is listening, mas nagiging totoo sa kanila ang reformang agraryo. RD, nabanggit niyo ang tungkol po sa ustisya. Alam natin na isa rin sa malagang bahagi ng trabaho ng DAR ay yung tinatawag na agrarian legal justice. Paano po ito pumapasok naman sa inyong tungkulin bilang isang regional director, ma'am? Well, that's really a great question kasi minsan pag sinabing reform ng agraryo, ang niisip lang ng iba is puro lupa. Pero kasama dito ang legal justice, ang karapatan ng mga magsasaka na maprotektahan laban sa pang-aabuso o hindi makatarungang sitwasyon. Sa ilalim ng Agrarian Justice Delivery Program, tinutulungan natin ang mga ARDs na maayos ang mga kaso nila tulad na lamang ng land disputes, cancellation ng CLOAS, mga kaso ng pagpapaalis sa lupa at iba pa. May mga agrarian reform lawyers tayo na nagbibigay ng libreng legal assistance.
As RD kasi, I make sure na mabilis ang koordinasyon sa pagitan ng ating legal division at mga field offices. Kasi hindi sapat na may lupa ka lang. Dapat may security of tenure ka rin. At kapag may problema, dapat may justisyang mabilis at makatarungan na sa madaling salita, ang agrarian reform is not just land distribution, it is also about ensuring justice and dignity of our farmers. So ang DAR pala ay hindi lamang nagbibigay ng lupa, kundi nagbibigay din ng boses at proteksyon sa mga ERBs, ano? Ito po yung mga tinatawag natin na agrarian reform beneficiaries, ma'am. Yes, exactly. Kasi what's the use of having title kung hindi mo naman kayang ipagtanggol, di ba? That's why legal justice is one of the 3 pillars of agrarian reform. Kasama ng land tenure improvement at support services, we can make sure that all bases are covered pagdating sa implementation ng agrarian reform program. Next question po namin, RD Marian, ano? Sa laki ng saklaw ng DAR, gaano po kahalaga ang papel ng isang regional director sa kabuang pagpapatupad po ng agrarian reform, ma'am? Yes, that is very much crucial kasi ang papel ng regional director ay maging tulay sa pagitan ng mga national policies at nagtutong sitwasyon ng mga komunidad. Dito sa region, sinikap namin maisali ng mga programa at vision ng department sa mga konkretong action na tugma sa needs ng mga magsasaka at ng ating mga ARBs. For example na lang dito is mga lugar na kailangan na mas maraming support services tulad ng equipments or farm-to-market roads, habang sa iba naman kailangan ng legal assistance o livelihood training. Kaya mahalaga at maayos na pagpaplano at koordinasyon para sa siguradong napupunta sa tamang lugar ang mga programa ng DAR. Most importantly, we also value our DAR employees, lalo na sa mga araw-araw na nasa field, nagbibiyahe, nagtitiis sa ulan, init at alikabok para lang maihatid ang serbisyo. Hindi madali ang trabaho nila ha, pero as part of the management, tungkulin namin ipakita na kasama nila kami sa bawat hakbang. The true leadership is something you show through action, not just words. And I always remind this to our team na our work is not measured by number of papers we finish, but by the number of lives we change. Kapag nakikita ko ang ngiti ng isang magsasaka habang tinatanggap niya ang kanyang titulo, I feel like, okay, this is why we do what we do. Yun ang klase ng inspirasyon na nagbibigay lakas sa amin para magpapatuloy pa rin kami sa aming serbisyo. On that note, RD, bilang pagkatapos, ano pang inyong mensahe para sa ating mga kababayan, lalo na po sa ating mga agrarian reform beneficiaries po? Okay, to all our ARBs, I want to say that DAR is here to help you stand on your own feet, not just have your own land, but to build a better and more secure future. Patuloy kaming magsisikap na maihatid ang serbisyong may hustisya at puso. Mula sa lupa, sa suporta hanggang sa legal na tulong. And to my colleague in DAR, let's continue to serve with integrity and empathy. Huwag natin kalimutan na bawat dokumentong hawak natin ay may kwento ng pamilya sa likod nun. Let's always make sure that our service reflects not just efficiency, but compassion. Dahil sa DAR, ang reformang agraryo ay hindi lang tungkulin, ito ay paninindigan para sa hustisya at pag-asa. And to everyone listening, I hope we all see agrarian reform not just as government program but as a shared responsibility. Because when we empower our farmers, we strengthen our communities also. When we protect their rights, we build a more just and inclusive nation. Kaya sama-sama nating itaguyod ang reformang agraryo para sa magsasaka, para sa bayan, at para sa kinabukasan. Muli, nakasama po natin ang Regional Director ng Department of Agrarian Reform, dyan po naman sa may bagay ng Region 12, Regional Director Marianes Lauban Baunto. Hanggang sa muli. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo
tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. RMN Network News. Mga kasama sa iba pang balita, sa Narvaca, Ilocos Sur, senior citizen patay ng mabangga ng motorcycle rider na nagvi-video habang nagmamaneho. Rider patay din sa aksidente. Kasama natin sa balitang yan si Idol Mike Layante ng IFM Viga. RMN Live Reports. Dead on arrival sa Ilocos Sur District Hospital Narvacan ang dalawang individual matapos ang aksidenteng nangyari sa National Highway Barangay Sulbec, Narvacan, Ilocos Sur. Sangkot dito ang NMAX single motor na minaneho ng 30 years old na lalaki at 65 years old na parehong residente ng nasabing bayan. Sa investigasyon ng Narvacan Municipal Police Station, binabaybay ng single motor ang National Highway nang aksidenteng mabangga nito ang biktima na tumatawid sa kalsada. Dahil sa pagkabangga, nagtamo ng malubhang sugat ang dalawa at isinugod ang mga ito sa Ilocos Sur District Hospital pero idineklarang dead on arrival. Ayon sa Narvacan Municipal Police Station, kinukunan di umano ng video ng driver ang takbo ng kanyang motor nang mangyari ang aksidente. Batay sa cellphone video na narekobre ng mga otoridad at tumatakbo di umano ito ng 105 km per hour. Kasama mo dito sa IFM Bigan, Idol Mike Layante. Tatak RMN. RMN Network News. Samantala, pinag-aaralan na ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes na ipagharap ng reklamo sa Ethics Committee ng Kamara si Leyte 4th District Representative Richard Gomez. Kaugnay ito ng pananakit ni Gomez kay Philippine Fencing Association President Rene Gakuma sa Southeast Asian Games sa Thailand. Sinabi ni Ordones na hindi katanggap-tanggap ang inasal ng mambabatas bilang opisyal ng pamahalaan. Parang wala na siyang paggalang sa nakakatanda sa kanya. Hindi naman ngayon siya ay isang may kapangyarihan, sabihin na natin, isang congressman. Kung mayroong maling ginawa yung senior citizen, dapat pinag-usapan, hindi yung ginawa, yung sakitan. Alam mo, ang kapangyarihan, hindi naman niya nagbibigay ng karapatan bilang takpan mo ang isang nakakatanda sa'yo. Parang siya patama nung narinig ko doon sa mga interview. Pinag-aaralan ko kung ano magandang hakbang, kung pwede ko bang ireklamo sa Committee on Ethics. Kinampihan din ni Representative Ordanes si Gakuma nang sabihin nito na hindi niya mapapatawad si Gomez kaya ipaghaharap ng kaukulang reklamo. Humingi rin ng public apology si Gakuma kay Gomez kaugnay ng insidente. Bilang boses ng senior citizen, pinaglalaban natin ang karapatan ng mga nakakatanda. Tapos mababalitaan natin na ang isang mambabatas ay nananakit ng isang senior citizen. Siguro sa dala lang nung galit niya. Kahit sino naman ang lumagay dun sa katayuan ni Mr. Gakuma, ay sa oras na yon, talagang hindi niya mapapatawad. Hindi ko masabi kung dapat ba siyang igalang o mambabatas siya, hindi naman siya mambabatok eh. Nagsimula ang sigalot ng hindi umano magustuhan ni Gomez ang hindi pagpasok ng isang atleta sa fencing event at pambubuli daw ni Gakuma. RMN Network News. Good news naman tayo mga kasama. Asahan po ang oil price rollback sa produktong petrolyo simula sa susunod na linggo. Sa panayam ng DZXL-RMN Manila, sinabi ni DOE Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, may inaasahang pagbaba ng 1 peso and 20 centavos per liter sa gasolina at diesel. Inaasahan naman ng rollback na 1 peso and 75 centavos per liter sa kerosene. Ayon pa kay Romero, ang panibagong paggalaw sa presyo ay base sa 4 na araw na trading sa world market. Ang nasabing price adjustment ay busod na rin ng malaking supply at mahinang demand sa petrolyo at ang posibilidad na peace talk sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Kadahilanan po na nakita natin sa mga relevant news sa international oil market, yun daw pong optimism over peace agreement between Russia and Ukraine. Wala pa po peace agreement, pero positive po sila na tinitignan po ng mga investors. Second po, yun pong in-apply naman sa world market, tapos po medyo mahina ang demand. So yun po yung dalawang katahilanan na nakita natin na nag-contribute para sa mangyayaring rollback. RMN Network News.
naman sa ating Christmas sa Pinas. Tawagin na ang mga bata at tara sa Iligan. Ipasyal natin sila sa pinakamamalaki o pinakamalalaking Candy Wonderland. At oo, marami pang ibang atraksyong makikita. At for sure, mag-e-enjoy ang buong pamilya. Narito ang Christmas sa Pinas Special Report ni Radyoman Jade Obarco ng RMN Iligan. Naging atraksyon sa lungsod ng Iligan ang Candy Wonderland na matatagpuan sa City Hall Complex. Dinagsa ito ng mga Iliganon at mga bisita upang magpa-picture at humanga sa magandang tanawin. Naging pagkakataon din ito ng banding ng mga pamilya na nais manood at mag-enjoy sa mga Christmas lights na idinisenyo ng bawat departamento ng LGU Iligan. Dumami rin ang mga bumisita sa City Hall matapos buksan at sindihan ang iba't ibang Christmas lights sabay nagpagbebenta ng mga dry goods sa isinagawang Christmas Bazaar. Hindi rin pinalampas na mga Iliganon at bisita ang giant Christmas tree sa City Public Plaza na may temang Disney-inspired ngayong taon. Samantala, nagbigay naman ng dagdag liwanag at saya sa mga motorista at mga dumaraan ang tunnel of lights na inilagay sa tulay ng tumod. Ang mga atraksyong ito ay bahagi ng pagsisikap ng LGU Iligan na buhayin ang diwa ng Pasko at patatagin ang pagkakaisa ng mga mamamayan. Kasama mo sa RMN DXIC Iligan para sa Christmas sa Pinas. Radyoman Jane Obarco, Tatak, RMN. May bundag Pilipinas sa idupos. 2 foreign nationals ang kasama sa mga naaresto